Iayos ko doon ang kampas niya. Okay, let's go. Natitis. Yung kape. Naiwan amin na ang kape. Naiwan ko yung kape. Nasa sasakyan. Nasa huwag lang yung kape. Yung kape ni Papa. Pwede na tayo magpaini. Maraming tao. Kailangan lumundag. Matuktok tayo yung kahoy. Tanda ko kung nagtanamang ko na di mama. Bawal ko ng mga lahat. Tingin ka ng halaman mo doon. Ubus na daw yan. Kada papasyal, kukuha. Mga wild plant. Ayan na. Doon sa ano sa tangadaan, nung nagano kami dam ka agad. Kaya kayo. Ang laking dam. Sabi ko mag-rubber shoes ka. Sawa. Ayan. Ayan si Marcel. Ako rin si Marcel. Ayan, ako rin. Snoop Dogg. Pasapay, buwan. Kailangan magtiyaga para makapunta sa magandang lugar. Gagabang hindi mo na po siya. Ayan o, liblib na lugar po kami. Okay, pababa o. Ganyan. Lap-lap niyo. Panoorin niyo sa YouTube. Wala, nakakatakot po oh. Grabe. Saan yung mga bata? Marami ungol. Nandito yung ayan. Pababa na naman. Ayan, pababa ng pababa. Ano ba yan? Diyan kami pababa ulit. Pangalawang baba. Parang bangin. Ayan si Nana Leonor. Malaking palmera. Agak-agak laya. Ayan. Medyo punyat pa wala. Grabe, ang tiyaga namin. Ayan. Ang hirap namang punta ng magandang lugar. Kaya dapat maging adventurous ka kasi para madali lang sa'yo yung ano. Marcel. Ang galay. Tapos na-plug ako eh. Muna dad. Eh, ganito na lang. Sige, una ka. Dala-dala ko yung video. Aray ka, nag-video ko na kayo. Ganyan? Ay, ganyan pala. Maprank. Papunta pa lang, kumuha na ng halaman. Ay, hirap magpunta sa magandang lugar. Hindi mo na mahirap magpunta sa magandang lugar. Pakipanood to sa YouTube channel. Kailangan magtiyaga para makapunta sa mga magagandang lugar katulad nito, sa falls. Anong pangalan ng falls na yan? Sangbay? Nakarap ba sa akin? Sangbay Falls. Ayan, nandito na tayo. Akin na sin. Okay, bangin. Okay, dalanan ng tubig. Ah? Dalanan ng tubig din ito? Pag nagdadanas din ito? Oo, nakakatakot din pala. So, ibig sabihin, mapupunan ng tubig din pala dito. Kapag maraming, pagka talagang ulan daw ng ulan. Ayan. Nasa liblib na lugar po kami, mga friendship. Kasi, first time kong mag-adventure yung ganitong mga lugar. Nang dahil sa YouTube channel ko, ayan.
pumunta ako sa mga ganitong lugar. Ang dami na nanguha. Marami na nanguha. Alam mo ba? Libre daw yung halaman dito kaya kumuha na ako itong mga friendship ko. Sige. Time out muna tayo. Time out muna tayo mga friends kasi baka madulas ako. Nako mga friendship, ito. Nandito kami. Papunta kami sa sila yung mga pupunta rin doon. Papunta ng falls. So ito, yung mga kasama ko. Ay nako, at bababa na naman po kami. Bababa ng pababa. Ano ba ito? Ayan. Ayan, bababa na naman po kami. Pa, ito yung sinasabi na Leonor. Ayan yung mga mahal na halaman, oh. Parang nakakatakot. Tiger tail. Basta yung mga nasa baba nakuha na nila. Kaya lang. Ayan po kami, bababa ng ulit. Papunta po yan ng falls. Ayan na parang naririnig ko na yung galasgas ng tubig. Namumunga din siya, oh. Grabe, oh. Parang na, ano ba ito, bangin? Yun na yung pulso. Asan? Yun, oh. Ayan, kaya nga parang naririnig ko na yung ano, yung galasgas niya. Yun, oh. Yun, oh. Ayan, so mamaya na lang ulit. Ayan! Yan. Tingnan mo itong puno na ito, ang taba-taba, ang laki-laki. Ayan, oh, ang taas pati. Yung mga ugat niya, oh. Yung ano, yung tiger tail na halaman sa taas niya. Tiger tail. Oo, yun yung Hindi, mahal. grabe yung ano, bababa namin na yun, oh, bangin. Ayan si Nana Leonor, ang tiyaga. Oh? Idol ko yan si Nana Leonor, eh. Yang ne, yung mga mahal na halaman. Agalaya, mantayag tagla, nanginginig na po yung mga tuhod ko, mga friends. Yung nagpa-vlog, nanginginig na tayo. Grabe talaga, promising. Kasi may mga dala ko. Bakit ba ganito kayo nagpunta? Bakit kayo itong lugar? Hidden ko ito. Bakit ganyan? Ayan si Nana Leonor. Ang tiyaga talaga ni Nana Leonor. Promising. Tignan nyo na, ang bababa pa kami doon ay. Oh. Tapos, nasaan na yung mga bata? Nandun na sila. Ay, hindi naman siguro naliligo pa. Sa Manila, sino nag-guide sa kanila? Ako na pa, ako na pa. Pwede bang umawag dyan? Oo, hindi na. Kawayan ko na siya. Badyang! Ako si Jane. Badyang! Halo ito wayang ay. Jay, kapon ko na, oh. Akin na yung ako na ang susunod. Mamaya na lang ako. Ayan, pangatlong baba. Kabutaan. Ayan, nanginginig na talaga ang tuhod ko. Mariposa. Yung mga bata, yung mga kasama namin, nauna na. Malalakot ang mga tuhod. Ang kaka namin, pangakaldero. May dala kami mga kaldero kanin. Tapos, ako naman na ang susunod. Ayun, yun ang pinanggalingan namin, oh. Yung dinaanan namin. Ayan. Yee! Ano ba yan? Nakakatakot. Tapos, ito na naman yung bababaan ko. Oh no! Ah, wait lang ma. Mama! Sandali! Ah, Ted. Oh, it's my turn at meron akong halaman. Bitawan nyo muna yan, te. Yan, lagay nyo yung... Halaman is life. It's my life. Oh, shit. Parang mali. Yung pag... Ay! Ayo, ayan nga ba yung kami dyan. Te, bitawan nyo, te. Teka lang ha. Kasi baka ma-working girls tayo eh. Ay! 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 May person ako!
natin. Wala nga natin dito halaman. Ha? Agi. Alin? Baka meron akong nahulog na halaman ko na maganda. Nagkakang halaman ang kamay ko dito. Ay, naku, thank you very much, Badya. Nanginginig na yung tuhod ko sa kakalangan at kakababa ng pababa sa kabundukan na ito. Ayan. Kakadumaan. Ayan. Ay nako, ito na naman po kami. Ito, nagkakabundukan po kami. Hindi, andahin pa ko. Masag, pwede bang bagot ang kulatan, Nay? Ano ka lang, ha? Ay, sus, Maria Joseph! Ay, yung tuhod ko nanginginig! Ay, nako, kaya naman talaga? Ultimate survival. Ay, nako! Ultimate survivor! Ah! Ay, nako, Maria Joseph! First time kong ganito. First time kong ganito, mga fresh yan. Nanginginig yung tuhod ko sa nervyos. Okay. So, mga kaibigan, tingnan natin kung ano ang tubig niya sa loob. Tingnan natin ang tubig niya doon. Tara!